Sabi nila, there's no place like home. And 100% agree ako dyan. Sa katunayan, kung wala ang pandemyan to, andito na ako, payapang nagbabakasyon sa lugar na ito. Tahimik na kumukuha ng mga paninda sa mumunting tindahan na to ng ate ko. At sakay sa tricycle na tong halos kasing tanda ko na at siya naging source of income namin noong buong elementary at high school years ko. Sa araw na to, samahan niyo akong magbalik tanaw at ipapasyal ko kayo sa bukid ng tatay ko. Hi JJ! Welcome to my channel! Si JJ yan, the beatboxer of Quruan National High School. Tapos si Iwing. Ang dilim-ilim siya. Pinpin. Saan ang punta natin, Pin? Sa bukid ni Papang, Sabi mo sa asyenda ni Sanoy. sa Santa ni Sanoy. Nasaan si Sanoy? Nandun si Sanoy. Sanoy! Hi! Jay, sample muna ng beatbox mo, Jay. Jay. Beatbox, Jay. Sample. Hay nako, pa-hard to get talaga tong pamangkin ko. Ayaw talagang mag-sample. Magkalkal na lang tayo sa Facebook niya. Na I walk alone and I walk, yeah, I walk alone and I walk alone. Ang galing, di ba? Mula sa bahay ay bibiyahe pa ng 3 kilometro papuntang bukid. And on its way ay madadaanan itong napakagandang famous Buena Vista Grassland na makikita nyo sa previous vlog ko. Siyempre, at dahil hanggang sa labas na lang ang tricycle ng tatay ko, kailangan naming maglakad ng 10 to 15 minutes upang marating yung asyenda ni Sanoy. Imagine, ganito lagi ang routine ng tatay ko araw-araw. Mula sa bahay, bibiyahe siya papunta dito sa bukid. And everyday, lagi siyang may dalang kung ano-ano. Hindi nawawala dyan ang pagkain para sa aso niya. Naglalakad na kami ni Pinpin papunta doon sa loob sa Papang bukid. din. At si Papang pala ay nasa likod. Kasi may sunrise. Ito ang bukid. Ang bukid ni Papang. Yung sapa na to, malapad yan at madaming tubig dati. Ewan ko na nga lang kung bakit natuyo. Itong lupain na nakikita nyo ngayon is actually a 24-hectare land na syempre hindi namin pagmamayari. At sa puntong ito, kailangan muna namin huminto sa paglalakad. Kay syempre, manirang pamansyod niya akong papa, oy. Going back to this 24-hectare land, bakit ko nga ba alam? Kasi nung bata pa ako, yung tatay ko kasi ang tenant dito. May tower doon, oh. Doon ang tower. Zoom natin ang tower. May tower. At itong mga towers na to, saksi ang kabataan ko nung ginagawa ito. Kumbaga, naging part siya ng childhood ko. May tower. Dito, kay Papang na to. Finally, narating na din namin ang asyenda ni Sanoy. Yan lang sa bukid ni Papa. Let's go.
go and see. Welcome sa Hacienda ni Sanoy. This 3-hectare land is technically owned by my mother, but since yung tatay ko na ang nag-aalaga at nag-aasikaso nito everyday, tinawag namin siyang bukid ni Papang. Mga saging ang pangunahing tanim dito ng tatay ko. Kaso nga lang, nung pagpunta namin, medyo may sakit ang mga saging ng tatay ko. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi pwedeng magbakasyon ng matagal at lumayo ang tatay ko dito sa bukid niya ay dahil dito sa kalabaw niya. Wala kasing sinong mag-aalaga nito kapag lumayo siya. Sige, tingnan natin ang treehouse ni Papang. At dahil halos buong araw na mamalagi ang tatay ko dito sa bukid niya, kailangan din naman niya ng lugar kung saan makapagpapahinga siya. Kaya heto, may pa-treehouse si Papang sa bukid niya. Kapuntoy. Saka kapinduin kayo. Sanglit pa, dito na nga ni Papa. Ano meron dito sa loob? Stockroom niya ang kanyang treehouse. Mukhang makalat at mukhang ang stock room, pero natutulog minsan ang tatay ko dito. Yan sa baba. Yan ang itsura sa baba. Tama na ang daldal. Baka pag montage na nga lang. Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on. At syempre dahil bukid ito, hindi naman mawawala yung mga punong kahoy at mga prutas. Kaya tara, let's tingnan ninyo ang sarap ng pomelo na fresh from the farm. Dahil obvious naman na wala kaming kasamang ibang lalaki, maliban na nga lang sa senior citizen kong tatay, so Sangit siya siya dun na sa lang ano. din ang aakyat ng puno. Sangit siya sa mangga. Tama na, Pang? Tagal pa? Uyog-uyog nila di ay, Pang. Mahulog ka dahil mga baumon, Pang. Na. Sus, di ko kabantay nga na mahulog na. Tama na! Sa ba ito ang mga bag-o? Ito. See? Fresh na fresh. Lagay natin dito. Here's another one. There's two. Three. Four. 5.
Ban gusto ko. Baon. Kita. Ito, dami. Ito na yung mga harvest pa po. Papang ay nagawa ng lupa. Lamang kasi. Ito ba siya? Ito. Or eating na po meron. Yummy. Yummy. Yes. Kamis. Grabing pawis. Grabe. Tausik talaga. Mandam. Ano ba yung dalim? Hindi kayo. Kaya na kasi eskwelahan lagi inilog na ko. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Pisik talaga, Pin. Ito, oh. Alam mo yung baligan ni Mani Pang? Tres na din lang. Patro lang siya ko. Ito ang buhay probinsya. Anong masasabi mo, Papa, sa buhay probinsya? Fruit paradise. Fruit paradise daw. Hello guys, this is cookie of my grandfather. That Tubig nga mag-ila sa kuhan dito. Kuha mo nang wala. Ako na mag-drive ko niya na layo na kayo akong kuhan. Balik yung tayo mo. Kasi kaya siya tinawag na root crops. Kasi root siya. Crops. Unya ang saging kasi babaw man na aircraft.